Simplifying algebraic expressions. Number 1. Okay, masyadong mahaba ito. Ang gagawin lang natin dito, pagkasamahin natin yung mga like terms. Ibig sabihin ng like terms, magkatulad ng variable and magkatulad din dapat ng exponent yung ating variable na pagsasamahin. Okay? Simulan natin siya dito sa x squared. Anong katulad ng x squared? Ito ring negative x squared. Wala na iba. Okay, x squared minus x squared equals 0. Okay, ibig sabihin makakancel na yung x squared. Kasi nga magigitong 1 minus 1 equals 0. So, tanggal na yung x squared natin. Dito naman tayo sa kasunod. X, namang variable x. Ito rin 10x, then ito 5x. Okay, x plus 10x equals 11x. 11x minus 5x equals 6x. Okay, dito naman tayo sa constant na negative 30 plus 9. Magkaiba sila ng sign, kaya pagmamainasin natin. Negative 30 minus 9 equals 21. Ang magiging sign ng 21 is negative kasi mas malaki yung value ng negative 30 kaysa dun sa 9. Kaya negative 21 yung magiging sagot. Ito na yung sagot, 6x minus 21. Number 2. Okay. Negative x squared plus 15x squared. Kung mamainasin natin sila kasi magkaiba sila ng sign. Kaya 15 minus 1 equals 14. Ang sign is positive kasi mas malaki yung 15 kaysa sa 1. Kaya 14x squared. Then, dito na tayo sa kasunod na. Okay, tapos na dito. Ito namang negative 39y plus 12y. Magkaiba ulit sila ng sign. Pagmamainasin natin. Kaya magigitong 27. Negative 27y. Then, dito na tayo sa x naman. Wala nang ibang x. Kaya kopiahin na lang natin yung negative 5x. Okay, yan sama na sulat. Okay lang. Okay, plus ito namang constant na 2 at saka negative 15. Pagkasamahin natin, ang magiging sagot dito ay magkaiba sila ng sign. Pagmamainasin natin, 50 minus 2, 48. Negative 48 kasi mas malaki yung 50 kaysa sa 2 na may negative sign yung 50. Kokopyahin natin yung sign ng mas malaking number. Okay, kaya ito na yung magiging sagot. 14x squared minus 27y minus 5x minus 48. Number 3 na tayo. Yun, paulit-ulit lang naman yung gagawin natin dito. So, pagsamahin na natin yung like terms, 5x squared at itong 2x squared. 5 plus 2, 7x squared. Okay, next tayo dito sa negative 18x minus 7x. Gagawin na, ito pa pala, meron pa tayong isang x. Negative 18x plus x equals negative 17x. Kasi pinag-minus na natin yung 18 minus 1, negative 17x. Then, negative 17x minus 7 equals, sulat ko muna dito, negative 17x minus 7x. Kapag subtraction, ang magkaibang sign ang gagawin natin is change the sign of the subtrahend and proceed to addition. Positive 7x, magigitong negative 7x, then proceed tayo sa addition. Negative 17 plus negative 7 equals negative 24x. Okay, ibig sabihin dito 7x squared minus 24x. Then, pagsamahin natin itong constant, negative 4 minus 8. Solve ulit natin dito sa tabi. Negative 4 minus 8. Kapag magkaibang sign ng pagmamainasin nating number, lagi kong sinasabi, change the sign of the subtrahend. Positive 8, magigitong negative 8, then proceed to addition. Negative 4 plus negative 8 equals negative 12. Okay, magigitong minus 12.
Yan, ito na agad yung sagot. 7x squared minus 24x minus 12. Okay, number 4 na tayo. Pagsasamahin ulit natin yung like terms. Ito na muna, negative 2x squared minus 2x squared. Solve ko lang dito sa tabi. Negative 2x squared minus 2x squared. Okay, change the sign of the subtrahend. Positive 2 magiging negative 2, then proceed to addition. Equals negative 4x squared. Okay, sunod ko lang dito yung sagot, negative 4x squared. Then, dito naman tayo sa negative 13x plus 9x. Where 13 minus 9 equals 4. Magiging sign nila is negative kasi mas malaki yung value ng 13 kesa sa 9. Kaya natin yung sign. Negative 4x. Then, negative 1 plus 1. Hindi 0. Yan, ito na agad yung sagot. Negative 4x squared minus 4x. Solve na ulit natin. X cubed minus x cubed. Cancel na to. 0 na yan. Para kasi ikaw na 1 minus 1 equals 0. So, cancel. Then, ito naman. Negative 7x squared plus 15x squared. Yung pagsasamahin natin. Yung sagot dito is 8x squared. Ang sign ng 8x squared is positive kasi mas malaki yung 15 kesa sa 7. Yung 15 is may sign of positive. Kaya naging positive 8x squared. Plus, samahin naman natin itong 6y squared plus 4y squared equals 10y squared. Yan, ito na yung sagot. 8x squared plus 10y squared. Yan, ganun lang yung simplifying algebraic expressions. Pagsamahin lang natin yung like terms and huwag natin kalimutan yung rules in multiplying, subtracting, adding, and dividing integers. Ganun lang. Sana may tutunan kayo sa video na to.